Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At imanin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagkahim niyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawag tinimbag bigat kada kaya aming nga sangapada. Ay, sagudahin nga rud ti surat, ti pagkasaritaan ni paghayam taganamnama nga napauluan iti Manalon. Dear Manong Nemi, napabaring kwasak Manong Nemi, aldaw gaya man, naliputan akbaten Manong. Bimangon ak narod Manong Nemi, namnamayag nga awan, ni sagani siyempre dito sibay ko. Mangeg ko Manong Nemi ti kakak, kanarimakmak dagiti manok. Itilikod ti balay, kat adda dagiti agkapsat, nga June kinilili, nga mayat tiragagsak da nga mangkurkurkur amang pakpakan kadagiti taraken minga native nga manok. Nagtarosak iti CR, Manong Nemi nagdaramos, nagtutbrush, nagjingle. Albasan na, napanak iti kusina, adan dagiti nakaluban nga pamigat Manong Nemi tirabaw tilamisaan. Linukatak, kinirog. Di isagani manen Manong Nemi tinagkirog, kat nakaimimas ti kirog na. Kanati bawang permi nga mayat napaisamak gabuta imasik no ka tikirog mo itlog tinetib nga manok Manong Nemi nga nalinta sa adara salad nga nakamatisan nga rangaw ti kamuti kagiraos ti tiyan ko Manong Nemi mabisina kon nagtempla kiti kape Manong Nemi tapos may kasta katang at mapudutan ti rusok ko. Mabagi sumat nga sa mura ka hindi kapsat Manong. Ni, nakaring gagamin na. Alam, kusta na kita manok tayo. Ni, ano? Mabalin yung tuwan ng tegla ko. Nada ko, masapol mo nga kontrobersyo may ijay eskwela. Kinilili nga adin ko. Kanwas pagarigan ta kahit minti mangisibro. Mangila ko kahit tumaninang. Tatlo de gatang tayo, ti arwatan mi nga mangisibtap na mangisibro kami. Itatang nyo. Hit, nakasapa manin Nung napanig si taltalon. Nakaraing kami iti pinagandar na di kurong-kurong. Kahit pinabarbar na. Baga pinabarbar na. So nga nakaraing kami kanilili. So nagpakang kami matandi manok. Alam. Ikay muna agdigos. Huwag na makantay muna.
Nagdigos ka mga umuna na. Sige nga rin kagdigosan. Ha? Sa ito mangan. Barang no, dantunit na rin ni tatangyo. Alam daw ito na ano gawin? Makapangkam to di eskwela. Asin nung orat mangitulod ka na kayo di eskwela no saan nga agawid. Agsakay kayo tumanin ti kurong-kurong. Nga mapaniti eskwela. O ano niyo? Wala ni Manong. Nalipatan nan nga ni tatang ti mangitulod ka na tayo di eskwela. Gaglaw ganda ti kurong-kurong. Ay, gananusan nyo anak ko kurong-kurong ti lugan ni tatang nyo nga mangitulod ka na kayo sa di eskwela. Tanyo ka mga ron lang. Tricycle? Kaslas na tricycle, ba't lang dyan kurong-kurong? Jeep, bunukutse. Kasi nung kumangit, may jeep tayo, may kutse tayo. Taman nalon laing ti amayo. Wala ni Nanong. Dala gamit. Manalon lang ti amayo. Iso ananusan nyo kinanyot balay tayo. Balay ti manalon. Napintas mo ito. Presko. Nagdiding iti nipa sa nagbasa iti kawayan. Mayat mo to. Sa dagdan na. Nga talo ka pangal. Kinadasirok tayo. Napag-ayamin mo kinaadin ko. Ay. Abay di yung arapa-apen ti agbalay ti konkreto. Sa mamat anang. Ay marami tayo. Tamakital-talo lang ti amayo. Dumutarakan na nga baka. Tarakan na. Pinatarakan da ko na. Kaya dadamat bukod na nga baka. Alakit inka kayo nagdigusan. Naglagay ka na sumaon siya ka, John. Kasla siya kat babae. Alakit nagdigusan. Manong nemi mangmangan kamin kadigiti anak ko. Titapik mi manong nemi. Eskwela. Digiti ka eskwelahan da ka no. Napipintas. Branded diktarwaten da. Ada ano pereluda. Nakakwentas da bay. Ada ka nung cellphone da. Dito'y balay aga siyakla da cellphone na. Anong nemi? Datay pa'y dapat keypad na. Biyag. Nakapangan kami manong nemi. Nagsuksukatin digiti anak ko. Tapno mapanday eskwela. Hindi namangig ko, ti badurubor manong name ti kurong-kurong ni Sagani. Ay, alas doon nyo, grupo at dadan ti amayo. Umay nakaitulod. Siyempre kisunan ti kusina manong name medyo nadalapos na sa lagumang ganat. Abay, lumalapos ka pa'y? Kaya na nataangot mo? Abay nga, agad baka ka? Kasano nga dyak agap baka kita. Kinagubal ko dyan baka. Gusto nga agabaka tanang ron. Kinagubal ko. Apa nga kinagubal mo? Nagisang do dyan baka. Kanini baka ni Tata Duro. Anya? Gadagabot aga na ho siyempre. Sinakayak di baka. Te baka ka. Tapos di ka sakit abuga ka nga iya dayo. Natnagak mo ten. Katsa nga napindas ti pa nagdisuk. So nga. Hala, nablo ka? Okay lang nito eh. Imbagpanta na kaman niyo ko pa iti kurong-kurong. Nga di mo maramat na may isang imam. Natukkursan. So sapo, gastos manin. Hospital manin. Pag nanagan, 20 pesos lang dito eh. Ano 20 pesos? Ikaklati agas James. Ima ni Tata Islaw nga mangilot. Kaya naman, okay lang. Di nakapakadanagan ng nama. Isus po ya. Apay ba't ngamin nga bakat yung guram. Kaya na ko maharod. Kita, paspasarunok na baka nung kasta nga iwarwar. Babay mo lang dyan kurong-kurong. Kaya, nakalusog na din baka ni Tata Duro. So, nagsinang duda. Sa apo. Hindi nagpakatanagan, nagdanagan mo. Nakalupat kami. Nangagluwaran dyan kurong-kurong. Ay, kinatay mo yun. Awan, okay lang na to eh. Hindi nagpakatanagan. Ala, natukol sa amat. Nasala ka na pinasa pa nagdisok. Nagabaka ka.
Baga maangot mo nga baka. Ano diyak ka rin baka kita. Nagkagabuak di baka. Kayo nga grupo at pay. Haanin akas to iklatan. Kaya yung nga maneho kat. Di yung maramat ti maisa nga imayo. Kaya. Hindi pa tatangyod ko na yun. Naglastog ka manin. Kasano naman disgrasya ka, nga raman dikit anak ta. Pagluganan ta nga ron. Magsada na tricycle na. Amang kayang kaya. Kayang kaya. Dandani ka lang na tayo. Kalalanan, kayang kaya na ito eh. Di na pa katanagan. Kaya tagman na uri may masang ang imak. Mala daw kayo. Laing muna kayo dyan. Ito, umayak mo din. Nangang kayo? Nangang kami. Sige, mangang ka na. Napaitulog na kita anak mo. Sa akong tumapampailot na ito bulok. Narikat mo, baybaybayag ko. Alangan no talaga kabilang manihun na kurong-kurong mo. Itulungor na kita anak ta. Maladaw dan. Nakapanahon na kita aga-ama manunemi nag-istimharak mo ta. Nasa anak nga nakam-isem do tigat agmismisuutak manunemi agmirugro. Pasaray idagsin ko nga bagkatin titugaw na arami da kawayan tapno nusek tapno agsaplidak punasak di datar. Ay biyag. No kumangamin ta saan nga manalon tinagbaling asawa. Ay biyag ko ya. Nagtugawak manong nemi. Pwede mangig ko, tiba nag-ring di cellphone ko nga da iti kwarto. Ano nga dapat tumawag. Ni Nanang. Hello Nang. Damag, ha? Damagan niya. Kit, nakigabuka do asawa miti baka. Kit natnag. Namon nyo? Kita mo miyata karoba bingkar daduro. Kina sangdo ka no di baka yo, baka na di baka di doro, tanakalusot. So nagdinamag, nadamag biya, karoba mingar di doro. Napad na itulong da gito, Bing. Kinabailan na pala nagmaneho ti korong-korong. Kasano madisgrasya, takit may raman na kita pokok. Di mo ka di mo nga ito nga aldaw, kat malas para kiniisa ganing asawam, na nabullo. Naganawat ang sangsangdungan baka ko na kuma. Mga kumaro ti malas na kan madisgrasya da nga agama. Inanang met, hanyo pagbagat kas tayo daw dawat yung hindi ang nasyad da nga makadanon sa eskwela. Sila asawa mga min, namnama. Kaya tayo ka manin, mangrugay kayo manin. Talaga met. Kaya naman tibiyag mo ita. Kaya naman tamanayo. Ikumparar mo ka rin kinibala di kita karubang. Dakilat kasta. Ano ko mga aminta? Ni Ronald ti pinilim ide. Hanggang ko mga asta panagregregat mo ita. Katanggan tumit ngamin ti olom. Manong naminal passion ti panagsarita may kininanang ngimtsak pelang nga mairugi da kitinasken nga irugi nga ramiden. Naglaba kita nga daw. Laba? Gil-gil manin. Pati kumat, wasing-masing hawan. Kaslo mawang-awang lata manong nemi tikuna ni Nanang ngano kumangamin tanin Ronald. Tinaki asawa. San kumakasto ti biyag ko ita. Manong nemi dua di tinapingit idi nga agaram kanya. Ni Ronald ang mga opisina ngano kasta nga may nakpasyarid manong nemi kat nakakutse. Nakadesente terwaten na flowers with you, chocolate with you. Tano kasta nga umay pumasyar iti saan nga rabi. No aldawon na no malim nga pumasyar manong nemi. Kasta on iti ayat datatang kininanang taadalat ta pasarabon. Ket no ni isagani manong nemi ti umay pumasyar ima-ima. Sa dapat di kundaway nga kasulit ng sakit yung digos. Agat pitak, ti angot naman. Pwede masulutan ng tig regalo,
Eta agregalo ti itlog ti native nga manok. Sa agregalo pa iti nga paris nga native nga manok. Uno saan kat nateng. Uno saan kat lamos. Ay nga magliblibi mo datatang kininanang manong. No i-compare da ti regalo ni Ronald kontra kinisagani. Kat kang kanayon di bagbagakan niya kidi nanruna kininanang. Oy, saan kan nga ubing, ngawan nakam na, manakim ka? Hamo, ori saming ibaga, no sino tirubing nga pilyam. Siyempre ni Ronald, mga opisina ko naman. Imbaga takayat na ka, high school graduate ka lang. Agbubra ka lang dito tiyandaan nga sales lady ka nagitay aglaklako iti RTWs. Manong nemi no puso iti surutek kay kayat ko ni sagani. Ngayon minusarek ti panunot ko idi manong nemi kay kayat ko matan ni Ronald. Ngayon mabay, kasano nga napasamak nga ni sagani. Manong nemi. No kasta idi nga i-date na ni Ronald ore sang ko pesinong batan taong pesinong batak idi. Mapangkamiti mall, isyapingan na, sumarek kami kadagiti food chain, ag-take out pie. Kat siyempre may ayatan sa dagiti naganak kanya kan kakapsat ko at i-take out ko. Kaya nung nimat isagani manong name iti mangawis kanyak iti ayanda. Naro na. Kaya iawis na manong name iti panagburak mi kano iti rama. Tada kano ramana. Hingkam ka nagpipiknik di karayan. Agad siyempre, awisak tumot adag iti karuba kakabagyak. Mapangkam tumot agpipiknik. Mayayatan dan tumot kabayatak tumot manong nemi makakit-kita kadag iti lagdaw nga aglalagto no kosta nga agsangat da iti rinipet ka no. Kabayatan nga agburburak da. Kakabaymayat manong nemi iti agbatok-batok iti nalitaw. Kan nalamiis nga dunum ti karayan. Una saan manong nemi awisan na itis kaanan ti turod kadag buras kami kadag iti nasula nga abayabas. Sa anak mat kidi nga agbay may saa dalat takaduak manong nemi chaperon ko. Una saan manong nemi awisan na kiti taltalon kadi pabuya na palastog na dagiti bunga dagiti nateng na no tiyempo ti panagdumulat ti nateng sana ibaga manong nemi analawa ti pakitaltalunan na talon ti uluteg na manong nemi adda di Hawaii no ni Ronald idi ti agkari manong nemi napintas nga balay di bagbaga na ngaramidan pa ipatakder nanto nga balay mi akompleto ka dagiti alikamen. Ngam no ni isagani manong nemi ti saludsudek do ano arapaap nanto nas pagarigan. Dati ka no, napres ko nga pagyanan. Dati ka no kasla kubo-kubo. Kasi ngayon kubo-kubo nga da kwarto na, nga damit lang nga master bedroom na, kwarto na kita agbalingan anak ni. Manong nemi, ni Ronald, idi ti kayat, di ginaganak kaniyak. Oray siyak mo. Kasla kayat kumit. Ngayon, naalalis to manong nemi ni isagani. Dati na minsan nga inawis na kadiskaan ang titurod manong nemi nga bangkamon agala iti lungboy. Awan tinaalak akaduak. Iso nga nagmaymaysa nga simurot dududua kami manong. Dito'y nga naalukoy na triknak. Kaditi sirok amismo tinurukbus kan nabunga nga lumboy manong nemi nga nakadado di kitay keriitan nga naragrag. Dito'y ko manong nemi nga naramanan dagiti irot ti arakop na. Dagiti nabara nga bibig na. Dito'y ko manong nemi nga saan nga napupuutang nga naipahay ko ti amin ko. Iti sirok tinarukbus nga lungboy iti timadol armut na nga akaba. Sadyay manon nemi. Ti nagtugawan mi sadyay nga situtugaw kami, sadyay ngayon pasanggir na,
kat nagunod na ti kinabirhen ko. Naladawan, idag balawak, talagsangit akidi manong. Apay nga naitad ko. Yung karinamat nga saan nakabaybayan. Ngayon baga ka mismo keng kuha na idi manong naming saan nga iso ti kayat ko. Yung dikat ni Ronald. Tani Ronald ti makaipay kanyak kadagiti arapaap ko. Ngayon nagkarimat manong naming nga kayat aramidan ng tukano ti amin nga mangtunoy kadagiti kayat ko kan dagiti arapaap ko. Na minsan lang nga napasamak. Kaya kalpasan ti talong nga bulan manong. Masikugak mati. Dili mamo ni Ronald nga masikugak manong nemi. Kadimbagak nga ni isagani. Iti ama ti sikug ko. Sinardingan na ko. Siyempre. Di na kun kayat Hasta ko na mati unget. Datatang kininanang manong nemi. Nakadado iti bagbagata nga ang laglag. Di tapekit kayat idea nga makikasarak kini isagani. Kayat da kanupay nga ganaka kabalasan. Tadan tumit lamayat kanyak nga awayano uno nabaknang nga saangkit nga makitaltalon, mintalon nga agatitak kung kunanda. Mawan tinaramid da manong. Numampay na pilpilit da idi nga matendar, ti gagangay lang nga kasar, manon nemi. Saan nga na isagana o na ti kasaratan Kaslada siyak pa yun ti kumamatin na ta. Masikugak na ron. Nakipag nayadak idi manong nemi iti sidong dagiti naganak kan kuha na. Kasla impakitak mat kidi napilpilitak laeng nga nakiasawa iti anak da. Nagbalinak idi nga senyorita manong nemi iti nakaikamangak. Sa nakas kanina duma nga dagiti maikamkamak at nasken nga tumulong dag trabaho da. Ngayon po na, mahala na. Nagbalinda nga na dungo kanyak dagiti nakakamangak manong nemi. Mawatan da, tiriknak. Kastamat yung ganisagani. Karing karagatan lang nga dagos manong nemi nga madaan kami, ti kabukbukudan nga balay, numampay ti arapap na idi kat kubo-kubo. Nipa, ti diding na, aggalba, iti kasyamat lang, nga danipa na, agatep iti panaw, tapno kano na presko lata, ore kano, awan ti electric pan. Adamat kadi kuryentemi, manon nemi. Nagbalimad lagi ding, nga talo, ti panakasilad na, silad mi nga dua, silad di kiti nagbalin nga anak mi manon. Ada panakasalas na, ada ipadawat nga TV, Gagangay lang, di kita tugaw, nga ramid akawayan, di lamisaan mi, kawayan pa Agluto kami, agsungrod kami, manong nemi, hanggang pa idi nakagatang iti gas range. Gas stove, idi mo na, di ko ang gas range. Ti danom mi, agapo iti bubon, manong nemi, mapanak agsakdo. Nagbalinggid di nga naanos kanyak ti asawak. Ngawen kan mabalin. Si Serbianak. Wen, isopek di at taglaba. Nang runa di, dan anak pi, manon nemi, impas nga ikon ni June. Masapa nga griing, manon nemi, iso tagluto, iso tagkaykay, iso mangkurkur, amang pakan ka dagiti mano, ison tupet ti mangirapin ti aglaba. No makaringak to, manon nemi, ubak ni June. Makita ko nga adan na isalapay nga linabaan, manon nemi ti sangot ti balay. Naluton ti pambigat. Mamigat kam doon, manong nemi, kalbasan na. Mapantumat din iti taltanon. At dapat nagiti pasamak, manong nemi, isupen ti umay agluto iti aldaw. At dapat nagiti kundaw, siyakon. Saan nga si ka? Siyakon. Ayuhan ang latan ti anak ta. Siyakon. Bahala ka. Nung kasta manong naming napudot idi ti ulok apaeg ti asawa. Saan lang tamat nga gunun?
Kasla masinggan kid di ati. Ngiwat ko no kasta nga. Ure awan ti banag ko mga pangapakan ko na mga aramid at tirasun tapno apaak sun. Hanta, ada dantumot nga pung tutak manong nemi ta sa amala pulos sumungbat. Apahin ka lang aron na, apin di ka pala sumungbat. Sigaman kidi. Hanggang mabanog. Ipagpakitak lagi parang nagkulakang kang sa nagakontento di kasto nga biyag. Pasensya ka na. Nadamatan balay ta. Masikog ka manin, may kaduanton nga anak treta. Nagbalinak pa gidin losyang. Gusto nga mas pasamak. Ano nga rin kahit mo? Ada ko mayaya na kita anak ko. Kasi ako nga kita. Agtrabaho ko mamat. Ito, may iliwak ni James Santro. Nakumamat niya mall. Mapanag shopping. Asa dito tayo ko? Adak ni Uti. Tibala yung tagtagibi. Podcast nga biyag. Nagbabawi ka. Obvious ba? Saan ka di ka naragsak? Obvious ba? Saan ka di ka umanay nga pakaragsakan? Ti anak ta? Kandag balinto anak tama? Amay kadua? Ada ka di pagkurkurangam? Nakadadot pagkurkurangam. Magamiti ka niyak. Nga noon yaman ta harap-harap ko, ipaay mo. Harap-harap ko, tinabindas ka balay. Kompleto tali ka amin. Yaman yun, klase ni balay. Hanga balay na ito, panaw. Unang panaw, kalapaw, kubo-kubo. Fresh kumot. Fresh kumot. Gano, bak nang kumat na asawa ka, kit di aircon kumat kuwartok. Ada pa idin de kini gondaw manong nemi idi addan nakim ni June stabatan kani Lily. Apahaglat at asawa. Ti makadakas sa nga siya ti kanunungan de kita anak mi. Ti amada. Kunakit din ni June. Nanay, makasarak kapiti tas kini tatangayangan nakadungdungo nakasaysayaot. Ora apaem saan latang sumungsungmat. Padasin natin sumungbat na kita na panawang kayo. Ita manong nemi dan iti elementarya digiti duwang anak. Kaskasti, kawampay la pulos asenso. Stumiti ko na agidian ni John, numasapol mi ti kwarta. Alis tumit lang nagtiliw ti manok, mapal mangilako, taado ti manok. Nok makasidsidagam ti manok, alis tumit tagparty. Itlog, makaumakid di at native nga itlog. Kanagiti natin, nga bunga ti mula, ti asawa, nga mapan na ilako. Siya kumati mga naglako manong na yung minakos lang, harvest, pagpakawan. Unak mo ta. So nga nalapsak tagsaw manong nemi obra amin ni isaganit. No kasta makariing ako ni tibigat. Kasla ti panagriing ko itay. Naladawak. Naluton di pamigat. Nagtindinulungan di kiti agkapsat. Nga nagdalus, naggasagad, nagpakanti manok. Awanin ti asawak na napanan si malog di talon. Disgrasya. Nakigabo iti baka kat natnag, nablo. Napanapala na itulod di kiti anak mi manong nemi sa eskwela. Timawag din nanang, deta manin. Baga namanin, mapakit din kami nga saangan ni Ronald, idi, ti sinong batak kinakiasawahan. Parang nemi, tigmakderak madlang tinang tugawa, kat napangkod na inumong di kiti naskin nga labaa. Nadanon ko manong nemi ni Nana Lucia iti bubun. Naladaw ka maita nga may naglaba. Ha, namnama. O no, kinuyok mo dyan sa awam nga nablo. Lapang kayo nagpailot. Isisyon na latan na. Intulod na palang muna na kita anak may nga napadiskwela.
Dapat siguro nagpaablo na. Baga, takas jela, ito naganap. Kita, no, isungay ti sinang do, digiti baka, nagsinang do. Mga itano ay sus apo, ya. Kurakban na kami, no, agpagatang ka iti washing machine mo kini isagani. Saan na? Ano saan natanggal-galin? Exercise. Wala. Nabi binasmud lang tilaba. Aglaba, babayin ka na iti pigsa. Washing machine nga. Washing machine, tilaba amkat na kita hanuna nga namurang. Kita arwatin na kita mga opisina. Ang mawashing machine mo nga ron, arwatin ita, lakay mo nga agapot italtalo nga dabangkag. Agat pitak, agat baka. Ano nga ron? Ang mga bala Namnama. Ikumprar mo na isagani ka na iti padal na nga daanin ti asawa iti lugar tayo. Awambisyo na. Saan nga uminom ita ara? Saan nga siksikarilyo? Iso nga nasalun at latahan. Una na. Kadi na dumangay. Iso sa apo. Iso nga nagasat ka namnama. Tasi ka tinaasawa di sagani. Abe ko na yung nagasat na. Agad. Iso nga ko nga kumita ka teglaw-law. Irresponsable pa rin na dumanita. Kabilin na ba iti asawa na? Ano mga bartek na? Deta. Ay mapay, kinabil na kakadin ni Sagani. Sampay na. At saan nandun siguro nga maaramid deta? Inhapa na kakadin. Abig katawa ka. Siya ti mga papakingkuanan na. Nung hastang sumruat. O rin saan nag-aginaw. Hano ko naginaw at nagpaligit ako. Yung malagip ko. So, dahil apapa. Kahit ada damat masururat, saan nga sumungbat? Kinusumungbat sa bada na tapungtot mo, anak mapasamat. Nag-apa kayo saan ko pa nga, napuutan sa nga, napanakangagpaiso ni Sagani. Iso nga ko na, namnama, nakagasgasat ka, nakaasawa ka tikas kini Sagani. Sa inyo man ulit-ulitin dahil na nalusya. Nilapay. Hagas nirapaap ko nga biyag. Saan ko mga siyak taglaba? At ako malabandera mi. Saan ko mga siyak ti mga aywan idi kadagiti anak ko. At ako mayayad at ako mamad iti pagtrabaho posible nga mga opisina ako mamay. Hanggang mga astad balay mi. At ako mamad kutsemi. Kumpleto ko mamad alikaman na adagit iti balay mi. Yung mga klase iti balay mi. Ayan deta ka diti importante kang ka. Dikit ti material nga mambanag. Ikit ori mampay no, nadaan ka tinapintas nga balay kan kumpleto amin nga ibagbagam. No nakaasawa ka ko mati babaero, bartikero, sugadero, sana kan tupay lang kabilan, kasat kayat mo. Apain taksawat ni nana, bagbagaglagan ka. Po Kada kayo nga rin nana. Apay nga siya, napantay ti biyag ko. Una ta, dadigat mo tanong. Siyak laing ti biyag ko laing ti pagsaritaan ta na kabayatan nga na prabintag lablaba. Lakit malagip ko lakit nga rin di asawa balasan ko. Nakasingsingpet. Ngayon sa sinupet tinasingpet. Isumot ti patayan da. Yung baga, medyo tatakili din ni anak ko. Kaya naging talungan anak ko, amudak mga tinulungan dat bagbagida. Jay, nakadadwar da amin. Orita, nasiyat na ti pamilya binangon da.
Na siya at amuda nga ron tinagpili. Dagitahan mi nga ta. Kabayla minto nga tayo nga pagadalan. Iti kulay yun, ana. Adaka kayo kagasawa. Abagit di nga saan. Susapo dahil ta kagagat ti asawam. So na lang ta. Anamat mabukbukudan dagiti apit na. Nagangay at makitaltalon. Ang madumat sa bali pa yung pamuspusan. Adamat pataraganda kang kuha nga baka. Sa adumat ti manokyo. Among balasan ko, no makapagtinulong ko yung agasawa, magunod yun ti panakita, yun tira pa, aptigitan nakyaw. Kaya masalusod ko man, tultulungam ka di matlaig ti asawang. Ano nga tulong ti kayong asawan? Nga mamataod, iti kasapulan nyo. Ada ka din tay mapataod bumat nga kwarta nga saan nga gapo amin kang kuhana. Ay, happy ko makasyak. Babae ka, tagibalayak lang. Nung mabali mo nga tulungan di asawam. Ninsan no dati, harvest ka dagiti mo wala lang atin. Di mo sabi kaya, di mapanaglako. Iso pala papan mangilaklako. Nguno umay latan dagiti gatang angkatan dalatan. Ito siya kakumamataglako balasan ko. Akit na siya at kuma. Mapangkadidyandaan, mangkita ka ti postum sa dyan, adamat asikasum ko mga negosyo. O di matulungan ko ti asawam. Di ka latamang namnamak yung kuha na. Abing siyak ti ungtan nyo, hanggang ungtan. Ibagbagak laeng ti pasamak. Di mo kaya, di ka kaya mapmapnak, iti papay nila kayo mo. Kadagasawa kayo, agtinulong kayo ah. Manong nemi sumsumnek iti panunod ko da ita ng ibagbaga ni Nana Lucia. Ngayon bes ko mga amin na tumulong nga kagpaiso. Nasaangkat nga dati pampanunutek nga no kastoy kumakit kastoy kuma. Imbes ko mga apapaig ti asawa. Imbes nga apapaig katutulungak ko. Imbes ko mga kaslag papauyuak. Nabayagan nga gasawa kami. Tapay nga nga kaslasan ko pala maawat ng isun ti asawa. Biyag kaya. Pangaldawan manon nemi ipaumpit ti asawa. Ano nga ito napasamak kang kuhanan. Nagluto ako. Dapat na nga tayo nahalamat lang ang dagos digit anak ko. Digit anak mo. So, pag isang makaluto ak, manong nemi, di mangag ko, ti ongor, ti kurong-kurong ti asawa. Adan na kita anak ko. Napanagay inala ida. Maaramat naman ti iman naman siya. Sinabat ko ida. Kumusta kita? Kumusta ti bulom? Ti bulok, ti kung kumustahin mo no siya. Di kahit ko asawa, nakit no, okay yan. Okay yan. Maaramat ko. Tapi, saan ka nag-awid? Kalbasa nga na-upload ko na ito imak, nag-sublak sa talon. Kaya ba't mabanti oras ka pa nang ngalak ka rin anak tan. So na pang winalay da. Nang, nakaluto kan? Baka ni tatang pala nagluto maladawin ako. Nakaluto ako. Dumano tayo nga rin mga tesi ko din ha. Agsukat kayo to naglangat kayo. Kitison to pala pagbado minato ya. Sukat kayo manin. Ungtan na kam tumanin. Kanibagayon tumanin nga, narikat naglaba. Hindi ni tatang mataglablaba. Saan nako. Kas makita yun, siya tinaglaba. Nalabaan na tayo na. Ni tatang tinaglaba ka nasapa. Nalabaan amin. Adhan na makita nga murang. So siya tinaglaba, nagdaduma. Alas sumrek tayo. Ano sumrek? Umuli tayo. Taagdan na rin data. Taagdan na balay tayo. Jadi sumahong kami manon na imi nakalalis doon sa awak nga nangalabay kanyak. Apay, paritan na nga manglabay kan ka? Dati-dati matalablabayan ka? Guru ka, siyak ti manglabay kan ka?
Wala. Nagbaliktad din na kasta. Di kami lili. Apay, kuya, di ka nunanang timang labayan kini tatang. Dati-dati ni tatang tinakalalis to mang labay no ka kini nanang. Mayat Ketua na, narigat ba takang kanan lata ni tatang yo? O na, nakadungdungo ni tatang kada kayo. Nakadungdungo kada kami. Kat siyak sana ka nadungo kada kayo? Naungat kayo. Tiladan ko nga pag ungtan nyo na pudot ti ulo yun, tala ibagbagayo. Kakalayon nyo ibagbaga, babawi kayo no, apay nga ni tatang baling asawa yun. Sorry na. Ang ganahin ko nga minibagbagan ka, namnama. Nga na kita nga ibagbagam sa may pangpanghag ka na kita anak mo. Kita kat asidag tirik na da kanyak imidisi ka. Isong nga susuri at saan minton nga mangig kang kalatanang? Basta saan na ka makapungtot. Api ngamin ngagpungtot kayo. Kada ko matinas ko na nakapungtot yo. Nakasisya at tatang kada kayo. Tatang di kasi singpatan, ikumparar mi ka na kita tatang di kita kaskola ami. Amudat uminom. Apapain na ka nun nanang da, kapkabilan da pa'y. Ngayon ni tatang, noong tamisuna, hangagun uni. Alala, ipas na tayo timangan. O malamang iba nga, naimas tilutok. Kayso nagluto ka, ala, kaya naimas lata na. Kaya yung sawang hanga naimas? Naimas mo natluto ni tatang, Isapo. Alala, banyo ta imasak ton. Domingo manong naimi isuti kang kanangin kumit ka pa nagpaili. When? Ta, namindua, nga napan naglako ti asawak manong naimi di harvest na nga nating. Sa nagtilipay ka na kiti mabalin nga may lako ang manok nang ruro na kiti adong nga kawitan, naglako. Medyo pa nakalantintin na kanya. Ikato payadan ng kuryente. Kano, kahit dagitan lang mo, kukuy kayo itong Domingo ta, kayo gumatang terwatan na. Tumaminsan gano, kasi ka, anak kahit mo katangit nga, anak ba kadanakan? Pwede ka igatangan? Igatangan anak tulayan nga ito na birthday ko. Saka malamang isiburo ngamin, no? Birthday mo. Kaya matilas ka nga papanak. Mat pa kung sarap. Ano, dagpadaya, gagangay lang matlatibado. Ano kaya mo akit kukuha kita ito? Tuno? Datay nga sa nga pamilya. Tika malman nanto na. Tingga tumot i-Jollibee di kita anak ta. Kakanahin naman ka nung umapapal da ka nung kadagit kaskulad ng mapanagdab Jollibee. Ano kasta, Domingo, inak tumakitsanda sa timalem, dito agbungol. Sige, kuwi tayo itong opat. Teka, tangan nga ito tarwatem. Wari sa mga birthday. Nung mapanunod mga regaluan na kuri sa nga birthday agad. Hindi na siya tunay. Magluhanan tayo itong arod. Alangan met nga saan nga kurong-kurong. At saan naman nga iparit sumrek damol, kurong-kurong. Dapat pakaaranda nga pangiparkingan tayo di. Ay, po, kurong-kurong. Yung nga bali ata, nalagda mo ta kurong-kurong. Hamot nga na kita aglat-lati. Napintaan mo ta kurong-kurong. Sige. Kastan doon ti maramin. Nabanak nagitsanda, iti kapitangan ti Domingo manong nemi. At siyempre, amo ti tiyandaan at pagdadanunan. Nadanon ko ni. Nadanon ko manong nemi ni Casinura. Tayan di kitay. Ikan. Pisa section. Casinura. Oy. Namnama. Makitsanda ka? Owen. Katsika, ala. Di ka maamak mo dito tiyandaan. Datang nga kinap dunyam. Ano nga dunyam magbagam. Kita mo tarwatek. Ikumprar tarwatek. Arig na jak nagsukat. Arig na para balay na tarwatek. Katsika. Opo. Ay, umapawalak kang kakasin.
ta nakaasawa ka, ta mapalin na. Kas makita, iti arwatem, ta sapatos mula ingin. Mas dawa ka tipag tiyandaan, diyan ko mamula. Damat market jemol. Abi dito, tiyandaan, ti ili tayo, ti mayam. Awan magatang kastoy dyan. Prusen di kita dyan. Di kita talagang presko nga ikan. Kaya mo taglaglag to na pa lang. Yung katimol kat prusen. Muna nga mapagka sa karterwaten. Kala nga rin. Pangusarak nga rin di kita inregalo idinilakay ko. No saan ko nga usarin. Di sapatos. Ito alahas ko. Nagserbi na ko na kita inregalo idinilakay ko. Alahas. Sa bagay. Ay, kumapapalaking kakasin. Siyak apalam. Kawin. Nagpinas di balayo. Kano dyan na udi yung maikon? Ay, di birthday mo. Han? Abay nagsanay ka. Hanggang kumanganat? Hamit ka di ha? Umat pa yung mga tiyandaan, nagdandanon ko. Enta, kung makita ka man din balinta ko pag meriandaan dita. Imeriandanak? Sige. Ito kahit ko akit at ay dati ka rin dari at tiyandaan. Anat adad chicken joy ha? Ang mga chicken joy nga bagbagam. Mapausan ang karoon. Mangmangig ko na kita Pansit adad to pansit. Muna, kurdo to pansit. Ito gilaw. Gagangi tiyandaan nga gagangi si kamo. Nakaklose mo na, damat screen na ang gagangi, dalatang ilaw. No, kahit mo agad na dyan mall, no hakaw mangganat, dito latan. Abay ako na mga sanganas ka nga apalang ka. Yung nagpindas balayo. Nagmayat. Dahil sa motorsiklo na tayo, digit anak yun. Kumaano, balindak lisensyan. Sinahay man natikasin ko, nakalaplapsat na, nakabakbak na. Sana ka naragsak kasin. Ana? Ka naragsak ka nakaasawa, tikas ka ni Bayaw Nestor? Ng mga opisina? Nga dikot kayo? Kompleto alikaman di balayo? No agbagyo ang problema, nakalagлагdat balayo, dakam ngay. Ni, si kamang pasang kasi noran, mga baga nga saan ka nga hanggang nagasat. Chikboy ta asawa. Ana? Gagangi dahil atas mga opisina ron. Ada kwartana, di kotse, nagwapo. Kat siyempre, nasi ka kumang tinakaasawa, tikas kay kuana. Naragsak ka? Naragsak ka din, no? Madamag mo. Nga malaksid kan ka kita sa baling arakupen, sang-sangpitan ti asawa mo. Naragsak ka din, no? Iti kanito ka sa pulam ti asawa mo kat awan. Naragsak ka din, no? Ti 24 hours kat nag-aasatin, no? Ada 2, 3 nga oras, nga ada isuna. Sabi hanga gawawin, agawid man ngagpaiso. Kaslaawan di wadanon na. Maladladaw nga gawid sa masapang nga rumwan. Awanan di barit ayat na kanyak. Ididamdamo. Gabata siyempre bumakit akmet. Kadagsapol iti ubing, kaniimas. Kastamad na kita da kwartana kit. Saan da nga agbalingan na pudno ka na kita asawa da. Maumaanda ka. Ay, kasta. Hindi ka nagbababawi ka, no? Apay nakiasawa ka, kaning Nestor. Hindi ito nakadadudig iti umakapal kayong kaedi. Dala, alis to, tagmerienda. Kasta saan ka naragsak? Kumanay nalta nga nagaragsaking tibagay, no kasta nga, kasasalitak na kita anak ko. Kung pati kita anak ko, problema. Imala dati amada. No kasta nga ungtak ida, nga dati amada. Siyak, iti ongtan di ina. Ay, siyak nga ina, iti ongtan di as amada. Gusto nga mapatpatunoy no yan da. Nagulo.
Saan nga oras ti pamilya kasin? So sana ka naragsak. Amo matapayin mapampanunot ko nga panagrebelde. Panagrebelde nga niya. Ha! Nung maramit ti lalaki, maramit temet nga babae. Anya? Ala! Dagos do ko ang nagtangad at. Madalang orot problema sa pala mga ramit at sa bali ang problema. Nangarot pa advice mo kanya kasin. Ikit, idaw-dawat mo ang sapay ko tagsing-singpet na di asawam. Tay subli na dati nga kinapatag mo kayong kuwan. Dalat may balakad ko kasin. Sika nga kumusta kay kinisagani? Dadya, manalon lang ta. Naragsak ka? Pwede sidong ti asawam nga manalon? Pati sika ang ka naragsak. Amom, kasi nura, no saan ka nakasalita? Ibagak ko mga saan ka naragsak. Ngayon ka ba nakasalita ka? Nangrunag nga malawlawakan ti panunod ko. Nangrunag kang kanayon dang ibagbaga kanyak ang nagasatak kano. Tasyak tinagbalin nga asawa ni Sagani. May baga kitan nga nagasatak ng peso. May baga kitan nga naragsakak. Taore man no kasi siya may salangaman nalo ni Sagani. Ngayon dinakpay pulos sinaktan. Ore no ung-ungtak apapait. Dinakpulos balsen. Sungang peso gayam. Nagasgasatak. Nagasatak ta nakaasawa aktikas ken kuana. Edi makasang petak dito balay manong nemi na sang petak dagiti anak ko. Siyempre daw atin da, ti sarabo da. Amok matin, gustuhan na manong nemi. Kanan. Inikak natin ko idak kanakwada. Kaya naman pa'y intong bimalam kumapay lang manong nemi di pa nag-shopping mi. May dadakit kaluputan. Kasla na kurso na tayak manong nemi di nakahangir na naka-display. Kapag pag-suit size di asawa. Isa gani. Nakaluto aknukan. Dito pagbado minto na mapantay agmulan. Genggatangan ka. Kung ako lang nitong pala malam ti pa nag-shopping tayo. Itan Nakirkurso na dak nga rin di bagay keng ka. Ito igaragalog keng ka. Nagyamanak namnama. Regalo keng ka. Naman pinanumula nga regalo. Nga may paitikas keng ka. Nga nakasaysayat nga asawa. Kayat ka nga rakupin. Uy. Nabayagan ng dinak nga rako pa. Italaman na yun. Nuwan na ta. Dinak man namin arakupin nung katirabi. Arakupin ka nung ano mailiwak. May wadag na. Saka ibagam nga agat pita ka. Ang digdigosak mo ta. Kasalita. Abagat pita ka. Nabanglo ka. Sikat ka babangluhan. Sabay ko na. Sabay. Awan angot mo agat sigarilyo. Awan na sangar ang angot mo. Ngayon magat baka. Una ano makigabo ka di baka sa kape nakadigos. Sagani. Abay nagluluwa ka. Noon naman na kita nagkurkurang akin ka. Sorry Sabi ko kasi katag-sorry. Siyak tirumbeng ag-sorry. Tas ang kong matungpalik iti arara pa apem. Tanya nga ron. Adadag di kundawin nga sa napintas ti apit. Sa agab-abang tamad. Sabi ko maanok, bukod na talon, kanti bangkag. May daw-dawat ko nga. Dumdeng to nga, itawag ni Angkel. Ako na nanto kat, saan ka nga agab-abang? Ipanagan kuntun kang kada talon, kanti bangkag. Ako na nanto, apaw! Nagsayatin. Mapasamak ka tatikas ta?
idaw-daw tayo Amon ti plano. No, agbalinton ka kukwat at ibangkag. Kanito taltalon. Malagip mo na jay sa kaanan ti turod nga nang ipaspasyara kang kayo di. Loko. Kasano ko mga jack. Kasano ko mga malipatak. Ada pala jay jay longboy. Oo ka. Iti mismo nga sang puon di longboy ng pasanggir na. Iti mismo nga nagrungaro nga akabang nga ramot na. Ijay na nangaramidam kini John. Nangaramidan ta ko naman. Kasano nga malipatak ko man na ijang lugar. Kukada uncle na ijang aturod. Nga ko mga mintam, palubusan na nga siyaklatag desisyon noon at napintas. Napintas ko maangin. Dumat ngamin di kiti kumontra. Di kiti kakabsat na. Di da kayat nga siyak ti mga sikaso di dagada. Ano matbibiyang da di kiti kakabsat na. Kuha naman day jay. Nilata ta uncle itag desisyon ko Ngayon ni baga na nga anyaman nga plano. Nga napintas nga ramiden. Nakitam. Ti madavelop di dyan nga turod. Kitam. Anak kita. Napintas. Amo ko no anyat plano. Mga patakder ka sa dyan, kubo-kubo nga na yun. Kubo-kubo nga napintas. Nga mabaling daywen, dagiti turista. Kasano ko ba? Man, mapalubusan nak lang. Sa dapunak. Agitam. Agbilib-bilib kan mo kandiyak. Kamalman na manong nemi nakaragraksak kami napahan nag-shopping di mall. Taana na yun ang pahin manong nemi di kwarta. Binalon mi tadamat sang kabasit nga ornong mi. Basta ko nitaragsak manong nemi di kiti anak ko. Di kiti anak mi. Ay, saan kaya lang atudo Nakaurang ti budget tayo. Saan kami met nga agdamdaman lang na talaga nga di yung kaya nga gatangin. Saan kami met nga nagarbuunay. Basta mangisibro kami manen. Nagkapsat. Dito dito nga ipanag-mall tayo. Ken makapangang kayo ting chicken joy. Mas latad din ito nga manok. Ang mamanumat ngomay tayo di iso. Sa tagbuyat sine. Tapos nag-date kayo ni tatang. When manong nemi nag-shopping kami, nagbuya kami ti sine, nagmerienda kami. Kaya inagawit kami akit na. Kurong-kurong lata. Orita talagang saan ba't nga, baybay anti asawak manong. Gusto ti kunana, napintaan met, saan ba't nga kaskarigida dumakurong-kurong aglatlati. Why? Napindas mo't manong nemi, ti pa nakaaramid mo. Komportable kami mo't manong nemi, ngagtugaw. Masansan idin manong nemi, nga basta Domingo after lunch. Agkukuyog kami kalagitan nagkograman kinisagani. Agad no kastang umarwat man ti asawa ka. Malasi mo pa yan, manalon mo na. Tagwapo mo't manong sa macho. Na minsan manong nemi nga kaadami iti food chain. At ay mas dagmay sa nga babae nga nalapsa. Hay. Siya ka namnama? Uwan. Isa't asawak ni Sagani. Digiti doang anak mi. Di ba manalon ti asawam? Nano mo nga manalon? Ay. Kasalasan ng langat manalon? Wala na gagangin, wagmul kami matakit, agrobot mo, agarwat mo. Ngayon na dadyo lugar mi agit. Langan at manalon.
Apa yung muna? Mukha. Na inistorya na minsan kanya ni Ronald. Ronald nga ganaram kang kayo di? Mabalin pala. Baka masapul na ka na kita kakadwam. Sino na kakadwam? Na kita aamigak na kita. Maragat na lawam at dito. Sige. Amo ni Ronald. Asawak ni Ronald. Edi, istorya na akin, edi na masikugkan, siyempre hanakan nga kayat. Siyak matintinaram na. Hamom, nakastaon na tinagsak ko, edi siya kong tarman na. Kinapudno na, dil-dilaw kiso na edi na apeng nga sika. Edi nito tadaak. Bada na nga maupupisina. Ay, nagkopisinahan kayo di. Nagkopisinahan ka ni. Kat kastaon na tinagsak ko, ito may nakpasyarin ko na. Inaktun ko nga dago sa. Kalpasan ti 2 bulan, nagkasar kami. Sorry, saan da kayo man nga naimbitaran, idi. Okay lang. Kutuwa rin naimbitaran kami, mabayang kami met mamaya. Kat kumusta kayo nga, langam tinakaragsak Ano naga mo? Melba. Kita parmiti, ragsak mo, hindi ka nakaragsak kayo. Mano mo't anak kayo? Damay sa nga, anak ko kinuha. Ay, nakit mo sawan. Nagsina kami. Nagsina kayo? Abay. Gasap ta. Adak lang aro din. Tiloko. Sumapul pala sa bali. Nagbababae. Dikitaan na ko bang mangigda. Okay lang nang. Napitnas ng istorya. Parang yung saan ko mga rumbi ng mangigda. Baam nga mangigda. Tapos nga amudat araramidan ta. Yung itong dumakil da. Nagbababae ni Ronald. Namin ado nga pinakawan ko. Nasakit para kara tayo, di ba? Naging ka nga nagpungtot ako na. Binalis ko mata na. Pasikal, mayat ko na ka. Naging ka nagsina kami. Sakit at ayan, anak mo, siyempre. Nakidan na ka sa bali. Napututan ak ti mayasa. Kat naragsak ka kinkwanan. Just the same. Naulit ti istorya. Nagbabae mat banin. Kastan sa digit lalaki. Di ngamin, anat na ganat asang? Isa gani. Di ngamin isa gani. Kasta ka na kayo ng lalaki niya. Kaslasaan kayo lalaki nung may misalayang ti babae ti biyagyo, di ba? Depende di lalaki. Ma'am. Di na uwagan ti ma'am. Depende di lalaki. Depende di tao. Depende di babae. Saan nga nagbalin siguro nga napudnot pa nagayat ni Ronald Kengka? Hala nga sigurado. Siya, may misalang babae ti biyak ko. Tanusaan ko ang asawa ni Manamnama. Kaslakay kayat ko ting agplaklakay abaro. Nagasat ka no kasta Namnama. Nagkakasgasat ka. Taore man nalon lahing ti asawam kat awang pulos tinarik na mga sakit dita pusom. Congratulations ka na kayo. Sige. Agsubli akong ti handa amigak. Agpapatakam ti gasat digit amigak. Broken family. Hindi makasangbat kam dito balay manon name inarakop ko ti asawa. I love you, Miss Ganing. Salamat tabagim. Intan. Nutoy. Tasilad ta? Hanto no rayon ti Arabi?
Inte di sirok ti Longboy. Ano po yun? Kundot ka. Gano'n, nakalalaki na dyan ang Longboy. Amam no, agbalinton nga mapulubusan ng amang develop ka na turod. Medyo Longboy. Mangi panak to iti monkey house sa dagdan na nangatumet, di ba? Adumat sa nga na. Di mangi tunggal sa nga at the house na, the monkey house na. Oh, di may itong papapanan pakidaytan di kiti umapaan na kareta. Pagbali ng itong park. Park? Kasla daydaywon di kiti kahit nakakubintan o net basta da plano. Eto mo, baka no, pagbali ng tanga zoo. Zoo? Agipanta sa dya kada kiti beklat, kada ito umay tabuyain. Alam mapampanunot mo, aman! Ngayon dya kayat, kas dya. Kada kiti ayop, badi. Basta dala talaga napintas nga abuse, nga matrakar, kada kiti turista, local kada foreign. Nagpintas gayam ti plano. Mapalubusan ang lakid di. Tulungan ka. Tulungan na. Nga magunod, iti ar-arapapem. Akas mo't panagagunod ti rapap. Nga makaasawa ka ti baknang. Saktan na kami. Isagani. Sana gayam nga nagbidtot. Nga sikat pinili. Oo, mapilit-pilit ka idi. No saan ka lang na sikukan. Aday ko nga siya dinasawa. Nakiasawa. Lain na nga ro din sa Jai. Jai, sirok ti Longboy. Unugor ka pa. Mga ramid ka ti ko ng tunggal sanga at the monkey house na. Di man ayan, narukop ti kayo ti Longboy. Apay nga na kayo, ti mga sarapa ka na dyan. Na dyan monkey house. Lando ka, tet nagamot lang ti lando. Naman pa naikapot iti sanga. Nga madaman lang adigin na tapos aka maspak di sanga. Kasano no, dagijag di date kat tulanan data dyan unag ti monkey house nga aramidan dati kwa. Dito man narupuog ti ko naman. Manong naimi tinulungak ti asawak. Nakala akit ti pwesto, manong naimi ti tiyandaan, ngaglako iti nateng, ken kastameten kadagitiya, dadumapay. Kang ronan na manong kadagiti native nga manong. Why? Tinulungak isuna manong naimi, ino idikat saan nakasumursurot ken kuhana iti bangkag ken talon. Manipod mo din, sumursurot ha, mapanag agnateng, sakto mapan iti pwesto, tiliwak ti manok, agarbesak kadagiti native nga manok, ay native itlog nga manok. Sunto manong namit ka, umay dadandanunin, order dan to iti pwesto, iti native nga manok, native nga itlog ti manok. Nagbaling nga naganar manong namit iti pwesto, kasa nga napupuutan manong. Wen, adamot ting kwarta nga talaga nagtaod kanya. Iti problema ti asawak manong name iti kagat na. Adari kiti kundaw nga napintas ti apit mi manong. Wen, adamatan pinasadag mi nga sarusar manong name nga pagpampanam mi kadag iti apit mi Eric. Naroon na kasta nga nalaka ti Eric kat pampanam mi palang taoray mi palang manong name nga ngumin. Addan iti high school dagiti agkapsat manong name idi takas taunay tiragsak ti asawak nga nangipadamag. Timawag ni Angkel. Angkel nga? Angkel Telpin. Dakin da ka. Tibangkag kintitalon nga sa sikasog ti turod. Kat ko na, anak ko na. Ika na kung tiwayawayang mga ramid no niya dagiti amok nga mangpapintas. Matong palen tarapahap ko. Panang develop ko di turod. Pangalang Martipunam. Mga ipawit
Bali, agkasusyo kami, hindi negosyo. Pagbali mga negosyo, ay, nakasalitak pa ni kapitan. Adagayang pundo, tidalan, nga masemento, malibot highway. Aging ka kumamang iti asidag ti turod. Kurang ng tula, iti siya, nakaminto kinangkel ng timang pasemento. Kada di kumamang ka dito turod, di sementado no amin. Iti highway, adan to plakar na sa dyan, imang ibaga no ani nga parke, Namnamas Park. Anong Namnamas Park? Kawan. Longboy Park ko naman. Manong nami numampay saan nga gulpe no dikit ininot nga naglupos ti biyak mi ti asawa. When nagtalinaed, manong nami ti balay mi anaramid iti kawayan ni pa ken panaw ngem ne paabay manong nami ti maysa napintas kasementadon nga balay nga nakaipanan manong nami di kinarapa ko a kompleto nga alikamen. Hanga kinayat manong nami isagani nga rinakrak timo na idi pinatakder na nga balay mi pagtaingan mi. No dikit adadakit nga pinalagdaan naman ng nemi. Diyan nagbalin nga kasla rest house. No kasapulan mi tagyan iti kasta nga klase iti balay ket mapang kami. Sa kamadlagtalined manong nemi ti konkreton nga balay mi. Nagbalin manong nemi akas arapaap ti asawak. Daydaywan da manong nemi. Sala nagsardeng nga awan ti mapan kadayta nga Namnamas Park. Hindi ta kapigsa iti lockdown manong nemi. Pagdidaytan da, family gatherings, kada komperensya, gapata da dakil nga function hall manong nemi. Nga ada iti bakras ti turod. Pag papapanan, upaan, di kita mangangit komperensya, kada seminar, kaya dalang manong nemi nga makita, iti pintas taglawlaw, ken maka anglab, iti presko nga ani. Nagbalin nga kukamin manong nemi ti daga. Kalbasa nga napasublyan ni Angel, nga ulit ti asawa. Na-develop, taltalon, kasama tayo di bangkag, kasama tayo di turo. Sa anin nga kurong-kurong manong nemi tulugan mi. Ngimada pa lang di kurong-kurong nga naka-garahe mano. Kapata, adamat na nalugan mi. Orela, talo mano. Ato bukod ko kutse. Ada pang family, yung kukuyog kami, asang kapamilya. Kanada matbukod nga lugan ti asawak manong nemi. No kaya't naman ti pumasyar. Awaman mangka, kisarita kada kitag balin nga. Customer mi, iti dayta nga negosyo. Dananang kinintatang kinirikapsat ko manong nemi nayaban mi da akas empleyado mi iti Namnamas Park. Kanda tumapay manong nemi pasdek. Ito misumit lang at katulad na negosyo. Basta mat kadagi kabagyan ti asawak manong nemi adumat di tinatultulungan mi kadakuan. Agbadpatan manong nemi nga dan iti college. Dagiti duang anak mi. Third year, ken first year college. No kumataawan dito K-12, manong nemi. Naggraduar ko man ni junior, dandani ko mamata naggraduar. Tinauli. Agriculture, manong nemi di kurso ni junior. Hindi do ta nursing kanilili. Manong nemi siyak. Hasla ka nung pejak na hampay nga nayunan ti tawen ko. Gawato na agabay kam kinilili, manang ko na lang kanya. Ti asawak manong nemi, siyempre, maurnos na met amasikaso ti bagina. Salunat na. Sanen nga bimaaw, ti bara ni ayat kada kami kinisagani. Sipod na amiris ko ti amin kinamok at tinulungan ng ti asawa. Sipod saan ko nang ibagbaga, ngagbabawi ak do apag isut na asawa. No dikat talaga nga mamatian. Nga nagasatak,
nga nakiasawa tikas kini sa gani nga wawagan da idi nga manalon uno makitaltalo. Dito nga ron ti pagkasarita ak manong nemi agyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnus kalpasa nga inak insan kang kadi detalyena. Agyaman naklaunay manong nemi ti laing mo nang ibasa. Kanamok manong nemi sapi kumatad damat siyempre na at naibati nga andal liwiliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiripadak nga nagbuyak in dimngeg. More power to your program anong and God bless. Toy nga rodagyaman nga pagaya mo namnama. Thank you ka namnama. Iti panag-isad mo, iti pakasaritaam. Thank you. Iti panang-share mo iti pakasaritaam nga napoluan iti mannanon.